Hi guys! Thank you so much for watching this vlog. Yes. And today is our last day. So, punta na kami mga palangga back to Manila. So, today's video, we will tour you or How to go back to how to go back, how to go home. So, if you're interested watching this video, just keep on watching. So again, ito yung aming room. So may previous video kami with this outpost. Ayan. So, alis na kami guys. Bagay daw. Kakanood namin ng PBO dito. Tsaka Cinema 1. Alright, lights off. Bye. Bye Kamikin. Kamikin. Dito yung sandwich na ito. Tagaytay. Oh, lapad na yung Boracay dito. Ay, Boracay. Pause na. Dito kami kumakain kanina. First time. Choo-choo! Hi kuya, hi kuya. Mag-vlog kami. Ah, talaga? Hello po. Shoutout sa anong pangalan niyo kuya? Joe. May Instagram kayo kuya? Meron. Ayun, follow. Kukaracha. Follow. Bye po. Bye-bye. Thank you. Okay, dito yung mga snail. Shoutout sa inyo mga snail. Ito yung nakakapagod sa part na to kasi akit ka pa lagi-lagi para makalabas papuntang highway. Pero maganda dito, highway na agad. Picture kami dito, ang ganda. Maganda dito sa outpost kasi lapit sa beach. Bibili kami ng tubig. Ha? Bibili pa kami ng tubig. Ayun na palangga sa terminal. Madaming mga van. Dito na yung mga tricycle. Dito din kayo bababa and then para tricycle na pati lang kayo papunta dun sa hotel or sa accommodation. May van din dito. Yan. So pwede kayo mag-van, pwede rin kayo mag-bus kasi yung van parang isa lang ganun. Pero baka matagal pa yun kasi malaki, kailangan punuin. Tapos dito, yun yung kanilang office. 20 minutes later. Hi guys, so ayan. Nag-a-another na po ang van. Alis ng air dito. May Christmas. Ito kasi wala. Para kung yung president na upgrade ka na lang ng phone. Kami nakapangalahati na kami. Nangalahati na kami ng travel. Naras na ba? 1:53 na. Naras pa ba umalis? Naras ba na umalis? 11? Kami mga 11. Mga 4 siguro ando na kami. Sa airport.
Siguro mga 4. A few inches later. At medyo malapit na rin kami. Ang oras na po ay 4:05 PM. Dito na kami sa Puerto Princesa. A few minutes later. Alright guys, so nag-stop kami dito sa may terminal. Sumakay kami ng tricycle. Daan muna kami at bilhin ng mga pasalubong. Dami dito ang pasalubong. Yan din sa ibabaw, 10 pesos ko lang lahat. Red magnet from 15. 10 pesos na naman. Magkano po? 10 pesos po. Ay, magnet pala to. 10. Saan yung kitchen? Ayan, bili kami ng mga pagkain. Parang may sumakay lang kami ng tricycle from terminal. Sa terminal meron eh. Tanong natin kay kuya. Kuya, saan nagbebenta dito ng buko pie? Buko pie. Alanganin na rin natin yung sir. Ayaw, ano. Saan po ba kayo galing? Sa Ruas? Sa Nido. Ayun Nido sir, dapat yung bag, sinabi ay magtaas sa Bukupay kasi doon yung sikat na Bukupay, Chings Bukupay. Dito, branch na lang yan. Isang branch lang yan dito sa Bukupay. Saka walang ibang supply na Bukupay dito na nagtitinda yung galing man talaga roon. Yun ang may branch dito. Guys, nandito kami ngayon sa Guapitos. Guapitos ka? Yes! So, dito muna kami kakain. Yeah. Silang only chicken. Only chicken na may different sauce. Yan na best seller nila dito. Ayun, so yun order namin. Ay, nag-adli ba? Hindi tayo only 8 pieces lang 8 siya. pieces Pero lang. may no-offer sila yan. Yun yung best seller nila. Kasi may kasama na yung rice. Kaso nga lang, individual yun eh. 220 per head. Dito kami sa tapat ng airport. Tapat ng airport. Entrance ng airport. Dito na kami kakain kasi baka mahal yung Sa airport. yung pagkain doon. Pagkain. At dahil dyan, wala kaming mahanap na buko pie. Walang bukopay, sayang. Pero madami naman kami biniling nalaglag? May, dito ba yung tablet? Ha? Oo, nandyan sa bag. Wala. Guys, meron pa kanya natitirang drinks. Ito na yung drinks na. So, ayun naman kayo tapan. Ito yung chicken. Ayan. Best seller daw nila yan. Okay, kain tayo mga palangga. Sa'yo makain. Kain. Ang oras na po ay 5:33 PM ng hapon. And then, mga 7 something yung amin. Or, so kailangan mga 7 nandun na kami. At masarap. 20 minutes later. Nakapasok na kami dito sa loob. Kaya kailangan itong lakarin papuntang loob ng airport. Higpit naman nila dito. Pero hindi sila mahigpit sa mga taxi nilang metro. Bawal daw yung tricycle, sabi ng tricycle driver kanina. Ang pwede lang daw dito is yung mga 4 wheels. Tapos yung singil sa from terminal ng like parang sa palengke ba yun? Oo, yung papunta Papunta terminal airport. van, terminal ba yun? Oo. Terminal ng van sa sa palengke. 150 per head. Eh sobrang lapit lang naman. Tapos nagpa-add pa siya ng 50 pesos. Oo, Ay. 50. Oo. Pero Kasi nabayad nga, namin oo, 3. Nabayad namin 400. 400 just ko. Eh sana nag-taxi na lang kami, no? Sa inyo mga palangga, sabihin nyo na lang din yung van talaga kapag kayo na baba kayo talaga sa airport. Oo, pag pabalik na kayo. Oo, from El Nido. Ayun, para sa inyo yung mga palangga sa mga nagpaplanong Pero bago kayo mag-commute. pumuntang airport, bumili na kayo agad ng mga pasalubong. Oo, mapalangga. Kasi parang dito, pagpasok nyo dito sa loob, parang wala na masyadong bilihan ng mga
pasalubong. Ano yun? Sibupak? Meron naman siguro, kaso mahal na. Punta na kami na loob na airport. Diba, 7:35 or 7:30 yung aming boarding time. Hiningal ako. Pero nag-enjoy naman kami sa aming aming commute. Yun nga lang, 5 hours or 6 hours ulit na biyahe. Dito ay sa likod ni ate. Na kami sa loob ng airport. Ayan. So, alis namin ay 7:35. Akala ko 8 o'clock. 7:35 pala. Anyway, that's fine. Parang sakto-saktuhan lang yung mga biyahe namin. Dito kami sa harap ng gate namin and we're waiting na lang for boarding at 6:35. Ay! 7:35 pala. 7:35 p.m. So, medyo napaaga kami kasi ang oras pa lang ay 6:34. So, 1 hour advance kami. Ayun. Pakita namin yung tsura ng airport. Ayan. Dito kami sa gate 1. Ayan, gate 2. Gate 3. Gate 4. Medyo okay dito kasi parang masyado yung airport nila dito, parang mall. So, kung isa-summarize ko kung isa-summarize namin yung biyahe namin, sumakay kami ng van, ay tricycle muna papuntang van terminal, bayad kami ng 50 pesos each, so 100 pesos yun. Sumakay kami ng van papuntang dito sa Puerto Princesa, it's 600 pesos each, so 1,200 pesos dalawa. Mga 5 to 6 hours din yung biyahe namin sa van. And then, nakarating na kami ng mga 4 p.m. Tapos sumakay kami ng tricycle from terminal ng van papunta dito sa airport. Malapit. Nagbayad kami ng 400 pesos total. So, ayun. Kumain muna kami pagdating namin dito. And then, buti na lang nag-check-in na kami online. So, dumaan na kami sa mga security checks. Advance kami. Waiting na kami 1 hour. Ganap kami ng buko pie. Wala kami makitang buko pie. Pero carry lang. A few inches later. Hi guys! So, ayun. Update ulit. Ang oras na po ay 7:58. Mag-8 o'clock na. Pero, wala pa rin. Di pa rin kami naboboard. Naboboard na kami dito. Hindi pa kami na on board. Sabi 7:35 yung aming boarding time, pero yung ngayon wala pa din. So baka mga 8:20 yan. 8:20 yung boarding time. Or 8:15, ganun. Or naayos na nila siguro nila. 20 minutes later. Time check, it's 8:22 p.m. At hanggang ngayon, dito pa rin kami nakaupo. Sabi 8:20 daw yung boarding time. Kanina 7:35, 8:20, ngayon 8:22 na, wala pa din. Pero baka yun na yun. Ewan ko lang. Update na lang namin kayo kapag totoong time. Ang daming tao dito. Instagrammable boy yan. Busy sa Instagram. A few minutes later. Finally, we're going to board. Ayan. Buti na lang din ako. Nasa loob na kami ng aeroplano. Labo. Labo ng bintana. So, what can you say? It's okay. Busy siya sa stories. Please follow me on my Instagram, arvin.monson.
Thank you. Ang oras na ay 8:34. Ayan, so nag-prepare na sila mga palangga at palis na din. Na-close na din yung cabin door. Plate rest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air, and push pins inward to release air. Blow on And we're going to take off. Kakain, Jer. Kakapi lang ako. Tsaka mag. Tsaka Skyflex. Sabi po, magkano yan? 50 lang. 50 pesos. Finally, we're here. Hello everyone, to the Pacific welcome to Nido International Airport. For your safety and comfort, please remain seated with your fasten seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Alright. Stop na din yung aeroplano. We're safe. Thank you, Lord. Do it. And now we are we are back here in Manila. And we're glad that we are safe. We're safe. And the time is 10:42 p.m. So almost 11 p.m. Tagal ng biyahe namin. Tagal ng biyahe namin. Almost 11. So, dito na nga pa nagtatapos ang video na ito mga palangga. Babiyahin na lang kami papuntang Alabang. So, mag-grab na lang kami pa uwi. Para hindi na masyadong mahirapan ang biyahe. By the way... Bago lumabas. Ha? CR muna tayo bago lumabas. CR muna pala kami. Well, thank you so much for watching this vlog mga palangga. If you enjoy watching this... If you enjoyed, please click the like button. And if you have questions, just comment below. If you're new to our channel, please don't forget to hit the subscribe. And hit the bell notification button natin to get our latest updates. Yes. Thank you so much again guys for watching this vlog. See you on our next travel and next upload. Bye!